Hello learners! Kamusta kayo? Kamusta ang inyong Module 1? Natapos niyo na ba? Very good! Bago natin talakayin ang Module 2, ano nga ba ang kahalagahan na alam natin ang values and skills na meron tayo? Very good! Napakahalaga na alam natin kung ano ang pag-uugali at mga kaya natin gawin dahil sila po yung magiging guide natin kung ano yung gusto nating maging future. Sila din yung magiging foundation natin kung ano yung gusto nating maging trabaho, no? And napakahalaga dahil sila din yung nagpapakita no kung ano nga bang pagkatao meron tayo. Aside from that, ano-ano po ang iba't ibang paraan para mas matuto tayo? Meron tayong 5. Very good. So una is by listening. Yes, ikaw ba itong kailangan marinig mo ang isang bagay para mas maalala mo? Pangalawa, ikaw ba ay mas nakakaalala kapag nakikita mo ang isang bagay, isang tao? Yes, yun po yung by seeing. And we also have by doing. Ikaw ba yung gusto mo pag may bago kang malaman, ginagawa mo kaagad? Dahil dun ka mas nag-e-enjoy, no? Ikaw ba yung kailangan isusulat mo yung lesson para mas maalala mo? Yun yung by writing. And kailangan ba kung ano yung sinusulat mo, binabasa mo rin para mas tumatak sa isipan mo? Yes. Meron din tayong by speaking. Ikaw ba yung mas naalala mo yung isang bagay kapag minamemorize mo siya out loud? Halimbawa na lang pag meron kang gustong kabisaduhin, kailangan mo siyang sinasabi. So yun nga po yung iba't ibang paraan para mas matuto ang isang tao. We are all unique and we all have differences. So normal lang po yun. Welcome sa ating Module 2 na Interpersonal Communication. When we say interpersonal communication, ito po ay palitan ng impormasyon sa pagitan ng dalawa o mahigit pang tao na ginagamitan natin ng verbal and non-verbal cues para mas magkaintindihan. Meron ho tayong 4 na uri ng interpersonal communication. Una, verbal. Ito yung sinasabi natin. Pangalawa, listening or pakikinig. Pangatlo, pagsusulat. And ang pang-4 ay ang non-verbal communication o ang ginagamitan natin ng facial expression o ng body language para mas maintindihan ka ng iyong kausap. Napakahalaga po ng interpersonal communication and skills para po mas maintindihan tayo ng kinakausap natin, para mas mailabas pa natin yung emosyon na gusto nating ipakita, para mas makilala pa kayo, maintindihan ng inyong pamilya and ng inyong community. Communication is the importing or changing of information. It is also sending or receiving an information. A two-way process where you need to speak and listen well and ask for clarification when necessary. So kung makikita ninyo, merong nagsasalita at meron dapat nakikinig. Simulan natin sa first activity natin. May papakita akong iba't ibang facial expression na nagpapakita ng kanilang iba't ibang emosyon. Ina ng bawat litrato na nagpapakita ng kanilang emosyon, nahuhulaan niyo ba kung anong emosyon meron sila? Ano kaya sa tingin niyo ang ginamit nilang interpersonal communication para ipakita sa atin kung ano ang kanilang nararamdaman? Tama! Ito ay non-verbal communication. Non-verbal communication po ang ginagamit ng isang tao kapag ginagamit nila ang kanilang katawan para maintindihan sila ng isang tao or ng kanilang kausap. Kasali na rin po dito ang facial expression, yun po yung ginamit nila. Gamit lamang ang kanilang facial expression, naiintindihan natin kung anong emosyon ang gusto nilang ipakita sa inyo. Ginagamit din natin ang kating kamay para magbigay ng idea or informasyon sa isang tao. Halimbawa na lang ng ganito. Ang ibig sabihin is stop or tumigil. Ginagamit din natin ang paa at iba pang bahagi ng ating katawan para mas maintindihan tayo ng isang tao o ng ating kausap. Yun po ay tinatawag na non-verbal communication. Ngayon, dumako naman tayo sa susunod na activity. May babasahin akong senaryo at kailangan yung makinig. Dahil pagkatapos nun, may tatanong ako sa inyo. Handa na ba kayo? Dapat na. Ayan, so, assuming na nasa hotel kayo
at pinapanood nyo itong senaryo na ito. Omar is a front desk worker at Lantaka Hotel. He is responsible for checking guests in, answering the phone, and responding to the needs of hotel guests. He and his girlfriend Siti have been having some misunderstanding lately, so he has been distracted at work. An angry guest from room 202 comes to the desk to complain about dirty sheets. While the guest was complaining, Omar's mobile phone rings. It was his girlfriend. He asked the guest to wait for a minute, but he ends up getting into a heated discussion with Siti. The guest becomes annoyed and says she is going to go out and expect clean sheets by the time she returns in her hotel room. Omar nods his head in an agreement and says, "No problem, it will be taken care of." He continues with his phone conversation and he is quite upset when he gets off. Things start to get busy at the hotel. The hotel phone keeps ringing and a busload of guests arrives to check in. The guest from the room 202 returns, gets her key, and within minutes, she went down in the lobby shouting that her dirty sheets have not been replaced. What is the roleplay all about? Tungkol saan ang pinakitang roleplay? Tama. Ito ay tungkol kay Omar na isang trabahante sa isang hotel. Meron siyang girlfriend and nag-away sila. Nagkataon na nung tumawag siya, merong isang customer na nagreklamo tungkol sa kanyang maduming bedsheet. Habang kinakausap siya ng customer, hindi niya masyadong naintindihan yung sinabi niya at nag-agree na lang siya kung ano man yung sinabi ng customer. Ngayon, since na busy na yung hotel, nakabalik na yung customer, pagbalik niya, kinuha niya yung susi, and then pag maya-maya bumaba siya at nagreklamo dahil nga madumi pa rin ang kanyang bedsheet. Can you identify the misunderstanding? Meron bang hindi pagkakaintindihang nangyari kila Omar at nung customer? Yes, meron po, no? Hindi sila nagkaintindihan kasi nga habang kinakausap ng customer si Omar, nasa phone call din siya na kinakausap yung girlfriend niya na kagalitan niya. So, habang kinakausap siya ng customer, umuo lang siya and then nag-agree na lang siya doon sa gustong mangyari ng customer. Why did this happen? Bakit kaya nangyari yung misunderstanding between Omar and the customer? Tama, no? Kasi nga hindi siya nakinig ng maayos. Narinig niya yung sinasabi ng customer pero hindi siya nakinig. So, hindi niya naintindihan yung gustong ipagawa ng customer. May nangyari na rin bang katulad sa inyo doon sa senaryo? Ikaw ba ay kinakausap din ng magulang mo tapos meron siyang inutos sa'yo and then narinig mo siya pero hindi mo pinapakinggan yung inuutos niya kaya napagalitan ka niya? Dahil doon, anong ginawa mo? Kung ikaw yung nasa character, kung ikaw si Omar, ano kaya ang dapat mong gawin para hindi kayo magkaroon ng misunderstanding? So, dapat, ang ginawa ni Omar, binaba niya muna yung telepono. Nag-focus siya doon sa customer para mas maintindihan niya at magawa niya yung pinapagawa ng customer. Tandaan, class, na napakahalaga ang effective listening. No? May mga tao na naririnig nila yung sinasabi ng kausap nila pero hindi nila pinapakinggan or hindi nila sinasaisip. No? Parang ganun sa nangyari sa senaryo. Sa susunod, pag kinakausap kayo, kailangan mag-focus kayo dun sa tao at para maintindihan nyo kung ano yung sinasabi niya. Same as kapag nagsasalita kayo. Dapat nakikinig din yung kinakausap ninyo. Open your handbook on 2.1 Effective Listening Observation Checklist. So here, meron tayong standards na nasa left column and meron tayong yes or no. Ang gagawin nyo lang, i-check ninyo kung ginagawa nyo ba yung mga standards na nasa left column. At kapag hindi naman, i-check nyo ang no. Are you done answering?
If yes, count your yes and no answers. If you have more yes answers, then most likely you are practicing good listening skills. These are the following effective listening skills. Use appropriate body language to show you are listening. Kapag kinakausap ka, lumapit ka sa kanya, ngumiti, at tumango na nangangahulugang nakikinig ka sa kanyang mga sinasabi. Second, listen to the speaker without interrupting. Kapag may nagsasalita, makinig ka sa kanya at mag-focus ka kung ano yung mga sinasabi niya. Third, repeat what the speaker has said to make sure you have understood correctly. Hindi maling ulitin ang sinabi ng speaker dahil isa yon sa paraan para mas maintindihan mo kung ano yung sinabi niya sa'yo. Fourth, ask questions for clarification when you don't understand something. Pwede kang magtanong sa speaker kung hindi mo naintindihan yung sinabi niya for clarification. Fifth, avoid being distracted by noises, mobile phones, or what other people are doing. Kapag may nagsasalita, huwag magpa-apekto sa kung anumang ingay ang nasa paligid. Huwag gumamit ng phone at kung anumang ginagawa ng mga tao sa paligid. Lastly, avoid being distracted by the mannerism, speaking styles, and clothing of the person speaking. Huwag magpa-distract sa mannerism na nagsasalita at kung ano man ang kanyang kasuotan. Mag-focus lang sa kanyang sinasabi. Let's proceed to 2.2 Effective Speaking. Put a check if the statement is about effective speaking and X if not. Now, let's check if your answers are correct. These are effective speaking skills and strategies. Be clear, brief, concise, and direct to the point. Kapag nagsasalita ka, dapat hindi paligoy-ligoy at direct to the point. Pwede rin po tayong gumamit ng mga examples para mas maintindihan ng kausap natin yung sinasabi natin. Be polite and friendly para pakinggan tayo ng kinakausap natin. Be honest. Kapag nakikipag-usap tayo, kailangan natin magsabi ng totoo. Respectful. Kailangan din nating maging magalang. When you need to be direct, speak with respect. Kung meron tayong gustong sabihin, mamili tayo ng mga salita na hindi makakasakit sa damdamin ng isang tao. Speak with confidence, but not with arrogance. Magsalita tayo ng confident, pero hindi arrogante. Flexible. Check the mood and attitudes of others and adjust accordingly. Kung sa tingin mo hindi pa tamang panahon para kausapin siya, mag-adjust ka na lang muna. Be aware of your body language, your own and of others. Kapag nagsasalita tayo, dapat aware tayo kung anong body language ang pinapakita natin dahil baka hindi natin alam na sasaktan na pala natin sila. Our next topic is choosing a form of communication. Nowadays, there are many different ways of communicating. You may choose to write an email, send an instant message, a text message, make a phone call, or write a formal letter. We have three forms of workplace communication. First is the verbal. Ito yung sinasabi natin kaagad ng diretsya ang gusto nating sabihin. Second is by writing. Sinusulat natin kung ano yung gusto nating sabihin. At pangatlo, gumagamit tayo ng electronic devices. Kailan nga ba natin pwedeng gamitin ang verbal message, written message, at ang electronic message? Ito ang mga halimbawa. Ginagamit natin ang verbal message kung kailangan natin ng immediate feedback. Ginagamit naman natin ang written message kung hindi natin kailangan ng agarang feedback. Since sinusulat natin, kailangan muna nating hintayin ang reply niya. Ginagamit naman natin ang electronic message kung kailangan natin ng quick but not immediate feedback. Pwede mong sabihin sa teacher mo, sa boss mo, o kung sino man na na-send mo na ang message sa kanyang email at kailangan na lang ng kanyang reply. Ngayon naman, sagutan ninyo ang handout 2.3, 3 forms of workplace communication. Select the types of communication for each format. Basahin ang mga sumusunod na format at i-check kung ito ay verbal, written, o electronic. Base dun sa tinalakay natin kanina at iba't ibang mga halimbawa. Marami ka bang natutunan sa leksyon nating ito? Magaling! Binabati kita dahil tapos na tayo sa session 1, Listening and Speaking Effectively. Tinalakay natin ang non-verbal communication, effective listening, effective speaking, and choosing a form of communication.
Magkita-kita po tayo sa susunod na session, ang cooperating with others. Hanggang sa muli, mag-iingat kayo.